Thank you for the mask. Okay. Unbox this. And yes. Wow. Look at that. Alright, naka-print yung name ko. And then, nakalagay dito yung social media account niya. And what we have here is ito. And then, oh, kompleto na pala talaga eh. Ito yung kulay. Dito magiging pink yung ating hair. Pastel pink. Tapos natapon sa kama na. And then, we have here yung mga ibang napapanood ko, binabad nila to overnight. So, baka ganun din yung gawin ko. Ito yung and then, we also have here yung kanilang color developer. And then, we have here yung oxidizing solution. And then, ano to? Keratin mask. Okay, so, thank you, picture naman. Pero nakalagay kasi dito sa instruction ay kailangan muna nating ibabad yung ating hair ng overnight. So, ito, kasama na to sa set. Ito yung virgin coconut oil Huenicorn. So, ito yung una dapat nating gawin. So, ibababad ko muna siya sa aking hair. Okay mga tea, so na-apply na natin ang ating coconut oil. So our next step is i-cover natin siya ng shower cap. So from Bellevue, diba? Salamat Bellevue sa inyong pag-libre shower cap. Ayan. I will leave this overnight mga ati kasi tomorrow ko gagawin yung bleaching session. Ayan, babalikan ko kayo tomorrow. Ayan. So, dapat hindi metal guys yung inyong lagayan para sa pagkahalo ng bleach powder. Ayan, make sure na plastic siya. Ayan, so ito yung meron ako kasi wala ako yung talagang lagay ng pakulay. Wala akong mabilhan, so improvise na lang. Ayan. And then, imimix din natin tong oxidizing solution. So, 1:1. Okay? So, ano ba mo? First time ko mga ating mag-bleach ng sarili ko lang. Kasi nagpa-bleach na ako once, pero super tagal na to. And nag-dry kasi yung hair ko, kaya as much as possible, ayoko sanang mag-bleach. Pero, yeah, we'll see. So, ayan, na-bleach ko na yung ating hair. Pero, hindi lahat. Kasi kulang yung pang-bleach ko. So, ayan. We're done with the bleaching.
So, this is our final look, mga ati. Ito na yung ating na-bleach and na-hair dye na buhok. So, ayun siya. So, as you can see, dito sa part na to is medyo, ano siya, hindi siya ganun ka-pastel pink kasi nakinulang nga ako sa bleach. Pero as you can see sa dulo, diba, pak na pak siya. Ayan. So, ayan. Pagpasensyahan nyo na yung mga manok, mga ati, kasi nga morning ngayon. So, this product is a local brand, mga ati. Ito yung products from Huenicorn. Ito yung kanilang Instagram account. So, pwede nyo i-check kasi madami sila doon mga feedbacks, ganyan, and kung paano ka mag-order, kung ano yung mga distributors na malapit sa area nyo. So, yung Huenicorn, mga ati, meron din silang 4 na physical store. Sila sa Kamuning, QC, meron sila sa Pinoval, Sampaloc, Manila. Meron din sila sa North Caloocan, and yung isa is from Lagro, Fairview. Ayan, yun yung kanilang mga physical store. So, na-purchase ko tong Vibrant set na to, mga ati, kay Khim. Ayan yung kanyang Instagram and Facebook account. Ilalagay ko na lang siya sa taas just in case gusto nyo rin yung i-check. Kasi yung seller, guys, is located siya dito sa Dasmariñas, Cavite. Siya kasi yung pinakamalapit na seller sa akin, kaya siya yung kinontak ko. So, just in case gusto niya din siyang kontakin. For this set, mga ati, it retails for 530 pesos. Meron ka ng complete set. Yung pinakita ko sa unboxing, meron kang coconut oil, meron kang bleaching powder, oxidizing lotion, color developer, and meron ka ring hair vitamins. And plus, meron ka din keratin mask, parang conditioner after mo mag-hair dye para hindi matigas yung buhok mo. Para smooth pa rin siya. Ganun. And nga pala, mga ati, this hair dye is organic, so you don't have to worry. Hindi ka mag-worry na baka masira yung buhok mo, ganyan-ganyan. Kasi yun din talaga yung unang impression ko sa kanya. Sabi ko, hala, since kailangan ko ang gumamit ng bleaching powder, feeling ko baka masira yung buhok ko. Kasi before, gumamit na ako or nagpa-bleach na ako sa salon, and yun nga, nung pagkabanlaw ng hair ko, ang tigas na. Pero sa Huenicorn, wala akong naramdamang tigas ng hair. Ang soft niya kahit after ko siyang i-bleach. Marami din silang colors, mga ati, na pagpipilian. Yan, meron kang pwede kang magkulay ng non-bleach, and meron din dito yung mga kailangan mong i-bleach yung hair mo, especially kapag gusto mong i-achieve yung mga ash tone, yan, mga pastel colors, kailangan mo talaga mag-bleach. Pero don't worry, yung bleach nila is hindi ganun katapang, so hindi masisira, or yung sa akin ha, hindi nasira yung hair ko, and wala, hindi, smooth pa rin. Tuwa naman ako, mga ati, sa seller kay Khim, kasi kahit natapos na yung transaction namin, nag-send pa rin siya ng instruction kung paano ko siya gagamitin, kasi nga first time ko talagang gumamit nito. So, ginaid niya talaga ako all throughout. So, thank you so much. Ayun lang, mga ati, ang ating DIY hair dye. And sana nakatulong sa inyo tong video na to. And by the way, bago natin to i-end, syempre naman, yung promise ko sa inyo sa last video ko na magkakaroon tayo ng second giveaway. So, ayan na, mga ati. So, nilagay ko na dito kung sino yung mga sumali. Ayan. Gagamit ako ng, ito, papakita ko sa inyo. Sa screen ninyo ngayon, ilalagay ko yung mga name ninyo para masimulan na natin tong raffle na to. Okay, mga ati, so mag-start na tayo ng raffle. Bago pala tayo mag-start, gusto ko mag-thank you sa inyo sa mga nag-join. Kasi kahit na small channel pa lang tayo, nandyan kayo, nag-join pag may mga pag-giveaways ako. Talagang na-appreciate ko yun. Sobrang thank you sa inyo. So, ayan. Huwag na tayo magdrama. Ayan na, start na tayo. So, ipapakita ko sa screen yung ginagamit kong randomizer. So, ayan, nakikita ninyo ngayon. So, meron tayo. Okay, mga ati. So, eto, sa ating third winner, eto yung marireceive niya, 2 Kojic soap from Enlighten. So, simulan na natin tong raffle natin. Oy, congratulations, Jessie Dem. Makakatanggap ka ng 2 soap from Enlighten. Ati, so second winner na tayo. So ito yung matatanggap niya, 2 Enlighten Premium Soap from Enlighten.
Roll na natin ang ruleta. Sino kaya makakatanggap nito? Nakakatuwa pa yung sabihin. Oy, congratulations, Lance Zay Mercado. Ayan, na wrong spelling lang ako, pero pasensya na. Typo error lang mo yan. So, ayan, congrats! Na tayo, down to, ano to? Grand prize. Gusto niyo yun? Ito, wow! Ito yung, pamper bag natin from, anong brand ba to? Dirty Works. Oh, yeah. Gusto niyo yun? Okay, so down to last and final, or grand winner na tayo mga ati. So, 1, 2, 3! Uy, Carmela Tibesa! Mayroon din siyang mga ating YouTube channel. So, yan. Kung ipapakita ko ipapakita ko na lang sa screen, mga ati, yung kanyang YouTube account. So, ayan. Lumalakas na po ang ulan. So, sa mga nanalo mga ati, kindly please DM me. Send me a message sa aking Instagram account. Lagay nyo yung full name nyo, contact number, and yung address para mapadala ko sa inyo tong mga items. So, ayun lang mga ati. Lalakas lang ulan. Baka hindi nyo na ako marinig. And thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo tong video na to, like ka naman dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And i-click mo na rin yung notification bell para mas perfect. Ayun lang mga ati. I hope to see you guys on my next video. Goodbye!